Sa cellphone video, makikita ang pagresponde ng otoridad sa isang nasusunog na bus sa barangay Matakon, Pulangi, Albay bandang alas 6 kaninang umaga. Ayon kay Senior Fire Officer 2 Jomar Picundo ng Bureau of Fire Protection Pulangi, mula raw Maynila ang bus at patungo sanang Samar nang bigla na lamang itong nagliyab. Umabot ang sunog sa ikaunang alarma at tuluyang naapula alas 6:25 ng umaga. Wala naman na naiulat na nasugatan sa 48 sakay ng bus. Responde naman agad yung kasama namin. And then, find outan nga na nasusunog yung sa parteng left side ng sa may gulong. Pagdating nung kasama namin, nag-ano po sila ng operation na ano man agad yung sunog na apula. Sa ngayon, inaalam pa din ng BFP ang sanhi ng sunog at ang kabuang halaga ng pinsalang iniwan nito. Sa ngayon po, nasa ongoing pa po investigation, kaya hindi po kami makapagbigay ng full details kung saan nagpisa o kung ilan yung amount ng sunog kasi ongoing pa po ang investigation. Under investigation pa po. Nanawagan naman ng otoridad sa bus owners na kung maaari ay lagyan ng fire extinguishers ang kanilang mga sasakyan para maiwasan ang mga ganitong klase ng insidente. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral.